pangunahang binabayaran namin dito sa Power, yun yung sa electricity. Sa energy, yun yung binanggit ko ngayon, yung binagsak ko sobre. Yung sa gas or sa heat dahil gagamit, mahalaga yan sa winter. Pangatlo, water. So ang singil ng lamig. Alright. Lakad-lakad tayo. Guys, mga ano dito, quarter to 11. Maglalakad lang ako papunta sa baba doon sa may mailbox namin at para tumingin ng sulat. Ito yung kotse ko, yan, yung may nahita ko na ano na deer na maliit. Maliit lang yun, kaya yan lang yung na-damage niya. How much more ay ano, sobrang laki yung may sungay na deer. Yan, kita nyo yun guys, may mga buhok-buhok pa yan. Pero hindi naman namatay yung deer. Yan. So ano, naka-file na yan, nasa collation entry na. Dadalhin ko na lang siya next Wednesday para sa appraisal kung magkano yung magagasto para sa pa-body shop. Yan, mapapalitan na rin yan. Yan. Nadali lang yung ano niya. Nadama ito, lumabas na rin, lumuha na yung pag-light niya. Yan. So, yan. Oh, Wednesday pa lang ngayon. Thursday pa lang ngayon. Schedule na naman ng ano, ng basura. Yan. Kaya mga nakalabas yan. Sidewalk tayo. Yan. Ang ganda ng panahon dito, guys. Yan. Yun nga lang, windy siya ngayon. Kaya ito, nakahudi nga ako. Ang lamig. Yan. Kukuha lang tayo ng sulat. Ito yung mga neighbor namin. Liliko ako ng kanan dito sa may stoplight. Then yung pagliko ko dyan sa may kanan, nandyan mismo kaagad sa kanto yung church, yung simbahan ng Katoliko. Ayan, hangin niya. Walking tayo, hindi na ako na kotse para ano, kasi malapit lang naman. Ito, may school bus pala dito nakapark, dalawa. Ayan. Ito yung church. No idea bakit ang maraming sasakyan yan. Meron dito wala. Yan yung simbahan. Pwede tayo ngayon. Maya may pupuntahan ako. Punta ako sa shopping mall ata, may March, para magamit na rin yung company voucher para sa safety ano namin sa PPE pang winter gear. So kailangan na naman dahil taglamig na, mag-winter na naman sa akin guys. Okay, pedestrian yan. Bait ng ano, huminto siya. Yan. Yung may swimming pool dyan. So ganito dito dati, house to house silang nagde-deliver ng sulat. Mga 3 years, 2 to 3 years ago lang, nung nabago na yung sistema ng sulat dito, na hindi na house to house nilang linalagay sa mailbox, kundi by area. May bandang area ata naglagay sila ng mga ganito guys. Ayan. So dito namin pinipick up yung aming sulat, bibigyan kami ng sarili naming susi. Ayan, ito yung ating key. So yung sa amin dito sa number 2 and hindi akin, Ariel again, SAS Energy. Ayan.
natin, may dalawa pa doon. So ito, mga flyers, minsan may promo sila. Yan, titingin ako dito kung ano yung mga nakasell, naka-clearance, mura yan. Sarado na natin. Ito, ANW, kailangan ng alright, nakuha ko na yung sulat, may 3 kong sulat. Ayan, yan yung church malapit sa amin. Ganda ng ano, taas, asul. Alright guys, ito na yung nabanggit ko kanina, yung billing namin, unang billing namin sa Energy. Ayan, buksan ko na siya, napulit niya lang ng kaunti. Bigla akong binigla yung pagkabukas ng sobra. So ano guys, sa Energy ito yan, isa yan sa mga binabayaran dito sa Canada na pangunahing utilities once na nakatira kayo sa isang bahay or apartment sa tirahan dito sa Canada guys. And sa Energy means ano yun, yun yung sa heat, yung sa gas, which is napaka-importante talaga dahil necessity yun dito sa Canada dahil may winter dito, winter na bansa dito sa Canada, kaya gas heat is very important lalo na ngayon parating na naman yung winter time, kaya napaka-importante talaga yun. So yun guys, dahil kakamove lang namin dito, may isang buwan na rin, magdadalawang buwan na rin, pero may dumating na ng billing sa Energy namin. Ayan. So yung unang bayaran, binuksan ko, dito siya, papakita ko sa inyo guys. Ayan. $83.90. So dahil hindi pa siya winter, yun yung kumbaga minimum nababayaran namin dahil kahit hindi kami gumagamit ng gas ngayon, ng heat, obligasyon pa rin, we're obligated to pay monthly pa rin. So kahit hindi pa namin inon yung heat namin, yung gas. So ano, siguro pag winter time na, from $83.95, maybe ano, mag-o-over kami ng $130 dahil sobrang nagko-consume ng heat, ng gas. Kaya expected na rin namin yun dahil matagal na rin kami dito sa Canada. Summertime, we don't use gas or heat. Kaya ganito lang kalaki, medyo mababa, hindi parehas yung singer. So yun lang guys, share ko lang sa inyo dahil malay nyo makapunta kayo dito from Philippines, gusto nyo mag-move dito sa Canada, at least may idea kayo aside from SAS Power or kumbaga sa atin, Meralco sa atin sa Pilipinas. Aside from that, you guys expect meron pang isa na babayaran yung sa Energy, yung sa gas, yung sa heat. And then tulad namin, idea lang guys, nakatira kami sa bahay, may bahay na sa bahay na to. Ang pangunahang binabayaran namin dito sa Power, yung sa electricity, sa Energy, yun yung binanggit ko ngayon, yung binagtang ko sobre, yung sa gas or sa heat dahil gagamit, mahalaga yan sa winter. Pangatlo, water. So ang singil ng water dito sa province namin is, or sa town namin, dito sa may city namin is every 2 months dadating yung billing nyo. So it goes like about 220 or 230 something like that every 2 months yung singil niyan, included na yung ano dyan, yung sa garbages, yung sa garbage, yung mga nangongolekta. So pangatlo na yung SAS Power, electricity, SAS Energy, yung sa gas, yung sa heater, yung sa heat,
And then water, yung nabanggit ko, water, including garbages collection. And pang-apat, internet. Yung internet, mahalaga sa atin. Yung internet, tulad niya, may mga gadget tayo. Then, plus, if you added cable on that internet, yon kasama na yun doon. Maybe 100 bucks din yun. Then, yun, kung may mga sasakyan or whatever, like mga gadget, may inuulugan kang cellphone, mga ganyan, uso yan dito. And then, yun nga, yung sasakyan. So, yun lang guys, at least may idea kayo. Once na mag-move kayo dito, makarating kayo dito rin sa Canada, may idea kayo kung ano yung mga pangunahing babayarin dito. Una pa lang sa tirahan niyo guys. Okay, thanks for watching again.